nilagang saging, nilagang mais, nilagang kamote na malambot. Star margarine, butter, kinayod na nyog. Duma mukbang. Pangit. Ano sa Tagalog ba yung Duma? Oo, duma. Damang lupa. Dinner. Ano? Dati Chrissy. Malambot to ano. Di ko isip ko anong ang English ng merienda. Baka snack ba? Ayaw pa, dinagaan sa utak ko. Ganyan naisip ko anong English sa merienda. Bawang snack ba? Dapat sa susunod talaga steam na ani nga ang pagginalo. Ya, utong tama na. O tuwang daig na. Pero ako mataglo ba yung bawang ko sa luto sa ano? May half cook. E paano? Masyado siyang kagakol. Biniyo. Pero nga ni ano, tipid sa gas. Makamuya si Mara. Kadako na. Makamuya. Ano na pa kayo mo? Nagutom na po kami kasi day kaming merienda. Kaya, Salo na ini. ano na ini, merienda tsaka tamanggihan. Kaya nga, sabi ko, ano, pag yung pinalalo ang snack tsaka dinner, ano? Snack. Comment po kayo kung ano pong tawag. Sorry, di ko po alam. Yun, nagbiradadapan si Kuya. Yung nga baga, lalagay ko sa Facebook. Diba, ano binibili ni Kuya? May inaras na sa daga. Daga ni. Ano ba kung daga? Pa-quarantine lang siya doon. Bakong ano, matamis ang kamote, no? Matabang siya. Paano nga, nababag? Tapos sabi ko sa'yo, di ba ang thesis dyan, so, tuyo na lang sa mag-ina at saka Sophia. Ang alagay? Taste. Oo. Sabi niya, ikaw lang ba kung sa gugot? Namutla na. Ano ko yung pang naman? Ay, okay na. Yun na naman. Pero di Balik Di na probinsya. niya sure kung pato. Sige. Sabi niya yung ba't kasunod na sa'yo mo? Yun yun. Bago niyang number. Dahil number niya, hindi ko ma-is kung saan ang call mo. Nakadaday ka tayo? Dahil minsan pa no, iba ang, di ba kayo nil ang ano ko, nasa phone book, tapos iba pa ng kauno yung code. Baka, Wala. Hindi ka Matamis ang ano? Mais? Doon nakita nga ano ito, pag merienda sa Bicol, no? Ano? Magpakayot may bayad yan? Wala. Yung 40, tapos pag ano sa mo, 53. Oo. Dahil sa kayod, pag kayod na sa plastic, may Ikikita tag pa pala. price. Duman ito. Naman niya, may ako nagreklamo kasi bagod man sa lalaki ko. Nung napasukog pa ako. Operation manager. Ako itong kaya. Ako nga pa daw kayo, babali ba yung bakit tigwa? Dahil man ang ano ko. Habang tayo, loko-loko. Dahil nagbola-bola bilin. Siyempre saan magkape, no? Kaya lang, nung oras ko tayo mga tulog. Yeah, mapatunaw-tunaw ka rin. Bagay. Magpungan, hindi ko lang gusto mag-coffee. Ako, kailangan ka. Ano diet? Abot. Abot Abot mo? na. Pang 4 days ko lang ngayon, no sugar. O di maray. Black coffee lang ako. Si Mingay, tubig. O di ka natawan. Wala man. Binibigyan namin niya sa tubig. Hindi mo ba siya? namin. Grabe ba? Di ba ito ng break mo? May si Mingay, grabe ma. Pati tubig, iwi-ukaw ako.
Timis ang anik, maripot. Pag masyadong mainit, maripot. Kaya tawag. Ay, ano ba mainit? Naman ang si Manay. Nakakaripot. Ay, ginawa pa ah. Pagpasensya niyo na po, mga 30. Ay, ay, ay. Ay, Ana, ganun din ang pusong kabilis mahulog sa isang tao. Kaya lang, wala. Hindi man ngayon, noon, ay hindi man ngayon, Ano naman na? bigyan na ni Tita Mel. Ngayon, magpakailan mo. Wala ko ano ni maisulog ka. Ako kay meron. Pimples pa Pimple. yan. Nagwas sa iba ko. Simple. Sorry po, mga 30 na talaga. Pag walang ano ko ka. Hindi malaki siya. Pero ba itong vlog? At least easy itong mayaman. Kaya ano, naman mga igilabhan lang. Kaya ano pala mapakita akong 20. Malay mag-vlog sponsor. Kuya. Kuna ko kan Hindi mo mga lambado. Mga pang-office mo dyan, gamitin mo. Hindi mo mayatang eh. Sige, ang good neighbors din. Sabi ko kasi sa'yo eh. Paano ninyo? Mas kayo ako sa inyo. Yung pinatong-patong na ito naman sa... Naman yung ano ba tag? Grabe ang salo, sa akso ka na. Hindi na kaya. Sa bali. Parang ka ba? Butong kita ka. Ano ano yun ba eh. Ang apod kayo ni putot pa. Hinog sa pilit. Diba? Halata. Matakis na lang. Isa, dalawa, tatlo, apat, 5, 6, kalahating kamote, saka kalahating mais. Hindi naman po masyadong gutom. Nung bago pa nariyan. Mas gahapon ka kaya ba? Nakaano pa na eh. Nakamiss. Hindi mo na yung madaya. Hindi pinapamisin ang ano. Hindi ko. Hindi mo yun. Nagalihin ko na yung malan. Nakangin ko. Kaya, Giwas man na ba? hindi. Siyempre di ba kakawat nga ka mo guys? Siyempre habang mo siyempre madaog ka, di ba? Tumagay mo yung technique mo. Tsaka bo! Ay, bakit hindi? Sige, Pag bigyan mo nalaman yung madadaog mga ka. ako, wata. Hindi na ako manghihimot na nakatakot. Padaog na lang gaa. Kaya nalibiyang. Dahil di ba, uya ko sa side. Tapos sa side siya. Lalo pag may mga palong na siya. May mga salo. Kung sa inyo may palong siya, duman ko itatambak. Dahil niya makakaon baga. Ang palong pag natapos ang hapon kasi din Ay, ano ito? Sulo. Pag dahil kung sa inyo sa mga sulo niya, duman ako sa tampad niya, matambak. Kaya, Ayan ang di ba? Tapos nung hihimog siya, matagal naman sa mga sulo ko biga Siyempre, di ba? Ako mo madaog ka. Gusto ko kaya ako. natawa. Di ba? Mamaya ko. Nangagdamag ka kawat yung sumpa dahil may sa batid yung mga technique. Meron talaga ko nakuha ko ang technique ko.